Would you stay with me? I say hey, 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 hey. So yan guys, welcome back to my channel. Ayan, meron akong boxes na inipon ko. Pag namimili kasi ang misis ko, inipon ko. Ayun, pagka may nagdaan bakal bote, minsan pinagbibili niya. Pero pagkatagulan, ayaw bili ng bakal bote. At kung binibili man nila itong mga boxes na to, ay 3 piso lang ang kilo. So dati may nagawa akong vlog mula sa mga kahon, paper bag, saka gift box. Ngayon naman ay gagawin ko siyang playmat or backdrop. So please continue watching.